welcome again. This is me, Jennielyn Vlog, admin po ng Team 4K Collab. Maraming salamat po sa mga sumusuporta, mga active. So, maraming salamat po, di ba? Okay. May na-discover po ako sa mabilis na pag-akyat ng watchHour. Ito po yung nakikita niyo sa mga group page na nagbebenta sila, 'di ba? Binebenta nila 1,000 1,000 watch hour, 2,000, 3,000, 4,000 watch hour binebenta nila. Ang ginagawa lang nila ay pag-clear ng history doon mismo sa browser. Kasi kapag hindi mo siya hindi ka nag-clear ng history sa browser, mababasa pa rin yung URL na ipi-play mo. So, ngayon, sa next, i-clear natin, sa YouTube history, at yung, una muna, history ng browser na gagamitin mo. Yung may tatlong dots, iba-iba kasi yun eh. Pag Chrome, tatlong dots. Yung iba, line. Tatlo yun. Pag kinlik mo ron, mababasa mo history, tapos i-clear mo yun, tapos i-play mo. Nag-experiment ako ng ako mismo. Talagang pasok ang watchHour. Hi, credit to Janet Maceda. Ito po, pinakita po niya kung paano mag-clear history. Naka-desktop setup po yung mobile po ng ginamit niya dito. Ay, lahat ng browsing history niya, watch, cookies, and site data, naka-delete para kapag nag-watch all video, yung own video niya, sure na pasok po yung watch hour niya.